Tamane utang mivugu. Maji 16, 2026, White Horse Yukon Mishuta. Tamane katikiyaka. Namang may utang mga kinaw mga. Makinakunin ang ayokakang mga pigavigilutivakay. Kinawili. Ay piluto ba yung mitimoteng utak sa ulunga. Man nagat no Quebec mino nakarok lunga. Ngayok kakilak tak sini utuvak. Inutuvak ko inuinak smarakta. Amataw tako tamane kataw gavit. Ikayo kaktok lutikot. Uvagok TV ko sakaya. Kataraw kata pinasaw ko si Roktamin. Tako takayaw siyang namin. Kisumili pilaki katak si Mavit. Sebelum pampir aku sama yung pingwak tu dulu 2009 me ajilo wala aku sama yung the white archer sebelum pagod lugu pia aku sama dulu dia mangane pingwak udah mesin pingwak tu aku tahu aku sama mana tu kemak tu dia warak sama ajilo ya warak sama nak kerja ya warak sama ajini tu ni pilih katak tu. Wah, teh kori kisumi takayaw sa tawrok sa mayutiko. Sebelum John Huston Ajili Rocks Mayanga, The White Archer, 2009 Ajili Rocks Mayavu, 2011, 2012, 2011 Ajili Rocks Mayavu, Maina, Lucy Rajuku, Nataku, Teko, Inugega Rocks Malay Kikaluku, Maina Ajili Rocks Matlavu, Kugjuang me, Quebec City me, Mingen, Munak time, taken Ajili Rocks Mayavu. Unukad TV show The North Water England yun ajilok daw sa mayo kinudlak pa sakilaw miyo Mission Impossible sak ajilok sa miyo London mi lusik kunni nuwak daw sa mga Jack kudluta Marta kudluta ajilok yak daw sa mayo Kano yung wakso silitin na? Testan sibut maguling ang mata ko ajilok to sa may sibut lang may umiakjo ang mga akaw maso kakamita ko inungi putter ang mata uwago part yung anilak kita inuti ko na ning wakto butak ko kaktaw wakto ikayok litigo tak ko Tom Cruise character na Tayo na rin, takayaw siyok ti magarong mo Tom Cruise. Ulang ko ilo ni. Kanok rin sa magilaw ko. Kung kalakatigaw rin ako, ko kailan ako ajili ako lawat. Pivikatiyara mo sa tero. Ajili ko yakto ka nga. Ajili ko yakto ka nga tero. Ukaro ti kaya ako kimagyak ko sa ajili ko katigaw mo sa tero. Kailan ako kalakatigaw na ako sa tero. Kuliasro inukti ko tawon ito. Inung nakay amasunit tao tuktorok po inung takang mataan na ang yung magaro na magaruyan nung nakto ang tao tuktaw yung nakto. Ukasyo katakso ni Sri tao tukto ni tao tukto ipagsit Pekatigiya ka Johev mo to tao nakarok ipagsit ako tilaw ka ay ni kusok uvan tekmat. Ni tao tuktok mo yakata ay nagilaw mo yaka. Tako pigya ka vid kanok li pigya rok si mavit. Subudlak pa the wider tragedy rock sa mga titluti ko si Christopher Morris ko Annabelle Pigat committee mateng mo sa mga 2008 Christopher Morris nawagatok sa madluni workshop crowd nawagatok sa ni playing with rakto si take kisurok sa mga kaya the night ng kokto at nga take ko ng workshop ka at take nga pigyak nga 2009 may kanang matago ajilo ko na matematik 2009 may daw other chmo pigyak na actually kanang nakaktaw mata ukaw jod nga pikat na kaya ka rap magta pikati kindergarten may grade 12 may naktigat ko at ko taw ng nakfugot ako jolita taking off John ako lakati lakati ko pingwang taw naktin do kano uwago pingwang ting karakter nawak taw nasukat ta sumo character pidatang wa ng mga takawis ak toluta
John Houston mo teka ni ajilo ka lang itilugi uparok sa makatiyo tis na ko tigilak sa maya kaya niwaktaw na itong kayo mga niya kopirok sa magaman that weekend pinaswa ko sa nung basketball tournament kang nakata niyayak sa isa mga tiyaka mo kano niwaktaw na mga utak sa marak sa mga John apagdali nag diniyak tis tigilak sa maya niwaktaw tigilak sa maya niyak kopirok sa magama tesa man niwaktaw gabi niyak kopirok asila sakya gabi niyak iklikalak luti ano yang wak sa marok sa maya nga ajilo waktaw niyak kopirok kanilak sa magama man niwaktaw lunga utak sa marak sa niyak sa madlung utilak sa magama niyak mga atoga kalak luti ako ni tana pigilak lak sa mabisir 5 weeks lo para rock sa ajilo rock sa maya ilniyak tita siya ajilo rock sa marita ilniyak tita ni credits tao tigilak sa maya ajilo sueño. Kovena. Amato namongo sama vita kununga adilio okaya yaktorlutil ufaduni sanakata kavit adilio nang namongo yak sama yung magwersu London mo talaga ka na sa maslapong adilio yaktorlunga Mission Impossible the North Water Vancouver mer adilio yaktor sa maslapong Thunder Bay Max Maroslak nung kogluktok man nakata kapman mo ajilok ta man man piyare ma ajilok yaktom nang miyara French River nakatayo Thunder Bay kaniyani namoro yaks mo yung dana adilio yaktong nate pingwar lutiluni uvaluni sana lutit adilio yurutit pingwak yun yaktom amma tekwari inuit kanokle adilio nang mo ilaw yung makatakpata kanokle ilaniku nunari namo namungaw ng mga kinamon apaka niyang mga lalo nakatang takayaw tiko kung magaruak tilugin kanwarugli mabangay atok sumayag ko ajile ga pingwak to siya ako tao to kataklang kanoklo atos to kataklang kanopiya ko mga ajile ti amaro YouTube ko ili katak tek ko kayo magama kano nakatera ng takwa unok to ang nakatera ng mixan sa kyak to ajile ti mixan sa kyak unok to ang YouTube ko takwa tamaw na doper ili katak tek ka piga ako mayo kakpat tukaraw kaktin na katera ajile ko kaktin lutan na tas mga tukaraw luti kano i-digital ng miyo tukaraw ang garak pa ilipad leo di kano ajile ko ng mi nakatera ng mi amaro tukumak titiyo ng mi ilinak naksap ko ilak tuman na raktukle tukaraw lugo kanak ko yakatangin miyo uno katang mga mata festivals mo ilang yung karaw takara mo ajile ko liti festivals ng tunis katak tagayak sa mini. Amata uvarong ni pingwa romanang me kajak pa takanarugli teman na bigya ako nakayak pa. Ajile ko takot unok sa badli ako yung matuno na bumipilo aktime nanaring ni takangata man ikarong ni lota pero kuya katak to ajilok tayo ikarong ni ajilok tayo gangata kinakatang mata inugyan ni pingwak tayo katang karawi ayoko siya karawi na apelito yung nagluto ilawin na po nga ilan ko anyak tayo nginaro katang yun na pilo aktimili kino tao sa kinubaro ni agent karma ako yung kadla angit tao na surok sa mga angit tao na ako dyan kawagluti nukak tayo lagi sa pang nakatdak to garo ilan ko kasi rin pidarin nakluti ilin niya kasi nakluti pidarin nakluti nukak tayo luti kasi rin take o kasaka vi agent kisura kayo mata agent kay ajilok tao na ako ni uba nga pidarin gigayaktan ni ajilok tao na ako ni
casting directors ngurakto ini tuni sakatto uba ay pili pingwakto yung nakko na magiya nga at inudlo nga at ukiyo nga namak ko yun ako nga kinakatang mata ukiyo nga namunuta mga inong mga takwa kinakatang mata agent ka tan tuni sakatto casting directors no. Amma kisumin ayung yung mga teman na kawit sitakatang medyo imanelyo kung nakto ingi kung nakto amma kano teman na tao kinakatang mi ba ako tilok ta kay agent ka inong tito kung nakso nga inudlo nga asing hindi pidari yung mga ito nga adlang mga yung mga ito nga ukpari ka kita ko uva nga piyun nangin inuisa rin nakita ko ako tilok sumaya ka inong ni pingwak ta nga ako man nakakso nga asing hindi piyo mga ito nga ukpari lugo uva nga inudlo nga adlang mga yung nangin nama ilanik ko inudlo ta Chinese ko iluta ron ni Japanese ko iluta ron ni teman na ugaro tau tu ajige ko ira afti kisay ni pek ko si ajige magi ta ukpari nga te ko ang yung nangin nama tau kat nakarak lagi edit na ko karak lagi inusivot te ko si ajige ngin ukpari yakay pidlata ang ngunak sa kuya katang nang minakayo madluni kinang mga nang minutang mga amarping wakte ajigili ko na kuya katang magi inong ni pingwara naksakat takto ilanik ko te ko takaya kataktabot inong wangul lutiluni adlang wangul lutiluni teman na ngityo kayo man nakatang matela tanare kano Pili kayo marang nakyo, uwaron ni tana sakya kami, pigyan yun naklunga. Kano na sakpa, nawaktaw ka lakawili taba. Kayo sila pingwang na may isumarok sa mga karak na workshop ko mata, pinareksak siya muyak lunga. Kano, sports katakarak nga, dusa kama. Ila tsak tawat ta ilina me tikin na matago workshop raklit at workshop raktil dugi pingwang ng mail na tiyak suti pikato tin nga edit tumadlungaro kano takwa pingwang ti kano pingwang ta mga ata ismagik kanila sa mga lugo agago kami 2009 mi ajili ko yak sak taw mi kama upakak ajili ko yak to tayo mga napigaw ko sa mayo pingwak tayo ng ajilawa ng mitako ni nga ismarok sa mga kakta. Asi teman na isa mga ikarak tiluta. Itaka ko ni uktutuin nakluta ka ni waktaw tuin nakakto. Teman ilang isa makatakto kasi mga pingwak pilari yung mga ata pingwak tayo yung mga ata ajilawa yung mga ata. Kasi yani Kingovang ako ito naman ako ito ilang pikatang mata ay nagi yamin na nanisig ito pingwak tayo ng may isumarok sa mga karak ng manuscript at kataktaka ay nagi duguro namaod na katang ng maamaro inipik ko sing ilinyak ko yakatang mata kadlanani pidok timi kaway mga ito ilinyak ila pingwang ko ito kada katikito yung naksugi ilinak ko yung nakatang tako ay nagiro akik Kisuri arenegi lage vyo tako nga adilyo ko ng mit uvaron ni pingwang ng mit tako katilugi kisuri arenegi lage vyo mana rakto adilyo ko ng may arenegi lage daw taka nakataka nakdo idipadliya kaya klo nakataka nak patients katya kung makano tako ajilok tati tauto katay naklugi susag katay naklugi na pirang mga aktiyakas klugo tananing ang nakuy karak niya niko ay nito ajilok ng may man kasi na ay nakidakadok nakataglunin tan na makotityalugo kasi ni na matyangi ko ni iman na sakya kalwal ni kanikoy kalag Nakalunita akatyangi pa. Ila ajila ko ti akik sa makatakat ti gunaw ko
engo qaraaqquilluni taana pinguaqtu maitlugu sakkiattiarangun yaqtoq kiinanga uvaruni nipiqattiaqaruang mga qawisaqlugu taakkua nakateresukka nipiqattiagippa asaaninani silunga qassarsullut ajilagu qattaqatta taana teennaguruarluni ilaannikku 3 or 4 times ajilagu qattaqatta taakkua tautteennarillugi piuraangun nipittiaqilaanga uvaruni pinguaqtangaaqqittiaqsimaraa taakkua niqaaqasuklugi teenaqattaqpata амматта илааникку питуиннеоқаттангиммата сила питсутигиллугулуунниин уввалуунни тааккуа иккумай ааққитсиматсиангиллутин амма укиортартэрмиллута таарсисааливаклунилуунниин уввалуунни qaamaruarpakluni qanualugle naallugut tokisani sila angayokkaangummat asijjaqunnangillutigu qawisaqunnaruartugu qaqasaujakku imanneilanganiartu kisani suriqattangimata tabba ajilongniartavu pangnakpagiqaruaruttigu silapiungippat asijjeriaqalerilluni teemaiqattarmiyo maigasukkuarlugu ajornaqattarma qaqasaujakkuuringayugarua asijjertarlugi piqattarmiyo амматтейкуа qanuimmalli inui алeeneegusipпата тааккунинга ажилиорнэрмин накатернэрмин qanorli kayunnersi lugit oqaatijunnerpikit pigaatuinarluti ilippadliaqattaqattaqautama qautamaarlu ilinnassuppaluti qautamaattiaparu nerigaruartillunga YouTube mitautoqattartunga ilinnassukluga qanu ajjigiingittuni ajji unungmata pileriyoqattartu ajineriartoraangatta $200 peroqattarmat ini ajileriye taakkua ajjigiingittu unungmata ilippadlianaksitigu unakisueriyuva unaqanuloqattarpa taakkunanga ilippadlianasukluga tautoqattartunga YouTube kupiluartumi ilittumonikumu qanu naya arenegilaaqiniaqakkunga uvarunni nayanni pilertartani ayungilaangumanga maqawinasukluga ilin ilippadlialluni ayornanginnersarma amma arenegiarna nanissinnersoqquyaqattarma qawinasukluni qilamillammaraalu qawissaut ingiqangman kingulleer me oqausqayimajai qaqonnarputin piimagupi ilittumaguvi pilereqattarit pilerilutakisani ayorunniarunnaqatta pilereaks unungmata ajilorinnermi inugiaklunillu pileriareai ilinnasoqattari apersoqattari YouTube kuru uvaruni ilinnaarvittaqarma ilinnaarvimaraasuppaluti pileriaks unungmata ilaattiammaqi ati taimannaattuleriyuimaguvit ilauqattarnaarputin амматтаа пинаёқаттақутта кисиани қавиақаттарнаартигут қанор аюнгин тикинмангаатигут таанна таутулуукумниартавут нааттуугалуа тавва
Qoyannami tamane qatigiyumnasaartaqa aipili uttuva maanna oqausan ullumi oqannaartaqa pikkutto piunerartauguni pikkutitaarunilunni pequtitaarunilunni adanegusukto pikkuppo taakkua pinguavik pitaalormataq pikkuttukseulorput qoyannami tautoqatigi tautuktunnaqassi ullumi ulloqattaarnaarpussi ilina iyaqauvunga March 16 2026